Good morning po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Nandito na naman po ako. Ako po yung magluluto ng adobo para sa aming tanghalian. Good morning, my dear viewers. Kamusta po kayong lahat? I'm back. Welcome to my live. Tayo po nagluto ng adobo. Chicken adobo. Hello, good morning po. Hello to my one viewers. Kamusta po kayo? Ako po yung nagluluto ng aming tanghalian. Adobong chicken adobo marinated. Malasa po siya pag ina-adobo. Imamarinate mo po muna siya sa kalamansi, sa toyo, tsaka lalagyan po ng ketchup. Masarap po yung lasa niya. Hello to my one viewers. Kamusta po? Welcome to my live. Hello to my two viewers. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. Samahan niyo po ako magluto ng aming tanghalian. Chicken adobo, marinated. Bakit laging ganito? Ang ginawa ko, hello, hello. Hello, how are you? Hope you are fine. Welcome to my live. Kamusta po kayo? Hello to my 4 viewers. Hello, hello. Good morning, madlang people. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much.
O kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang o ba't bigla namang nawala. Hello to my 5 viewers. Kamusta po kayo? Please subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po. Thank you sa like, sir, ma'am. Ito po ang aming munting tahanan. Ayan po. Kami po ay nangungupahan lang dito. Ito po yung aking higaan ng aking father. Yun naman po ang aming kusina. Yan. Ito po yung aking mga halamang artificial. Yan. Ito pa po yung iba. Madilim. Ito po yung iba. Gawa ko po yan. Lahat ng yan. Mahilig pa akong gumawa ng mga artificial. Ito pong made of plastic bottle. Plastic bottle or cage made of eco bag. Yan, gawa ko lang po yan. Ito naman po ang aking mga picture frame made of straw. Gawa ko rin po yan lahat. Yan po. Ako lang po may gawa niyan lahat. Mahilig po akong gumawa ng mga DIY. Ito po, gawa ko rin po ito. Aba or tubig? Sabi na, tubig. Hindi aba, tubig. Magandang gabi. Let's cook adobong chicken. Marinated. Na may ketchup. Bawang at sibuyas. Masarap po siya pag binababad sa kalamansi, toyo, ketchup, magic, paminta, bawang at sibuyas. Masarap po siya pag ibabad mo muna siya, saka mo siya lulutuin. Napakasarap po ng lasa, malasa po. Ito naman po ang aking Christmas lantern. Gawa ko rin po yan. Hello, my dear viewers. Please subscribe my YouTube channel. Panoorin niyo po yung aking mga video. Tulong niyo na po sa akin. Ako po minsan natamad ng mag-upload ng video kasi po kakaunti lang po yung nanonood. Pero nag-upload pa rin po ako. Bakit? Bakit? Kahit konti lang po ang nanonood ng aking mga video. Hello, my dear viewers. Kumusta po kayong lahat? Saglit lang.
Hi guys. Sabi na hi guys muna. Hi guys. Hello po. Kumusta po kayo? Ah, long time ago and the holy bar. Matutuyo na po ang aking adobong chicken. Amoy pa lang, ulam na. Sarap. Mapapa-only rice ka. Was born on Christmas Day. At namhiri Jesse, a king was born today. And will live forevermore. Because of Christmas Day, long time ago in Bethlehem, the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus was born on Christmas Day. Hello to my one viewers. Kamusta po? Dito po sa amin ay uulan na naman, makulimlim na naman ang panahon. Makulimlim pero mainit. Upo na dito sa balkonahe. Sa aming balkonahe. Hello, thank you po sa like. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. Hello my dear viewers. Kamusta po kayong lahat? Grabe init po dito. Maulan pero mainit. At namin Jesse, the King was born today. Hello, hello, hello. Kumusta po kayo? Ito po ang aming balkonahe. Medyo mahangin po dito. Sarap pong tumambay. Kaso pag hapon na ay masyadong maingay. Maraming batang naglalaro dito sa labas ng aming bahay. Pa-subscribe po ng aking YouTube channel. Ako'y nabubulol. Mahihibas na po ang aking niluluto. Yan. Goy, kunin mo yun, Goy. Bilis. Nahulog yung takip ng kawali. Kunin mo yung bilis. Okay na. Sipon mo. Hoy! Mapo na sa sipon. Gastos naman. Oy. Sarap. Sarap. Yummy. Lagyan ko po ng sugar. I'll put sugar.
ba ang ganito? Ang nararamdaman ng puso ko. Hello? Hello, mga mahal kong manonood. Kumusta po? Mag-ingat po kayo palagi. God bless you all. Magduyan-duyan. Ako po'y magduyan-duyan muna habang nagluluto. Sipon mo, oh. Magkami na. Hi! Hi, guys! Sabi na, hi, guys! Kamusta po? Galit?